course, yan yung special request niya is makita niya yung 4 niyang anak. Kailan po kaya makakarating si Acting Mayor Bastos? Ewan ko. Pero text namin maya, talungin namin. Pero I know malapit na yun kasi nag-open na rin siya ng Padayawan doon and tinano na niya yung biyahe niya papunta dito. Ano naman pong napag-usapan ninyo ngayon? Actually, no, I was the latest to arrive today. Pagdating ko, as I entered the room, si Manong Pulong nandun nakaupo sa sahig, nagmamasahe na ng paa. As usual. Kasi crash course talaga siya ng masahe, di ba? So, sabi niyo, isog guy ni, pero he has a big heart for his family. So, ayun, pagpasok ko, nagmamasahe sa papa namin si Manong Pulong, and then, si VP naman, she was briefing him sa mga updates sa mga kailangan niyang malaman. So, we talked a bit about politics kasi, syempre, that's his interest. Sinabi ni VP about yung mga ghost projects. Flood control. Flood control. Anong sabi po